Malaki raw ang naitutulong ng pagsisilbi sa simbahan sa paghubog ng mga kabataang lider at responsableng miyembro ng komunidad. Itong ibinahagi ni Reverend Father Alvin Maniti matapos pangunahan ang kanyang Misa de Gracia o Thanksgiving Mass sa Holy Cross Parish sa Pangbato, Angeles City nitong Martes, June 16. Dinaluhan ng misa ni Archbishop Florentino Lavarias ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Bishop Rafael Cruz ng Diocese of Baguio, mahigit 40 pari, parishioners at iba pang mga bisita. Ayon kay Maniti, nagsimula siyang magsilbi sa simbahan sa murang edad at dito niya natuklasan ang kanyang bukasyon at kakayahan sa pamumuno. Napaka-importante at napakalaking faktor nung kapag may involvement sa simbahan. Kasi doon ko po nakita at napagtanto na may bukasyon ako. Sa murang edad na 8 years old, doon po ako nagsimula na kung may involvement itong ating mga kabataan sa simbahan, bigyan sila ng mga active roles as members of the altar servers, ng lectors, commentators, at ng iba't ibang organisasyon, magkakaroon po sila ng interes para magsilbi sa Panginoon at sa kanyang simbahan. Ako po isang patotoo na naging leader ako dahil sa simulang pagsisilbi ko sa simbahan, sa ating simbahan. Pero hindi raw naging madali ang kanyang paglalakbay patungo sa pagpapari. Noong 2010, pansamantala siyang lumabas ng seminaryo at nakibahagi sa laban ng kanyang pamilya kaugnay ng usapin sa lupa. There was a year, more than a decade, from 2011 to 2013, meron pong land grabber na pumunta sa amin dito. Kinakam kami yung mga lupa namin, kami po mga tituladong owners. Yun po yung isa sa mga ipinaglaban ko. At doon ko po pinasasalamatan yung Panginoon na pinalabas ako ng seminaryo, hindi dahil ayaw niya ako maging pari, pero pinalabas niya ako ng seminaryo para tulungan yung mga magsasaka. Kasama na po doon yung tatay ko, yung mga tito ko, at alam po ninyo, sa awa ng Diyos, napagtagumpayan po namin. Nanalo po lahat kami sa kaso na isinampa sa amin at nabawi po namin yung lupa namin sa awa ng Diyos at sa tulong na din ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga po. Matapos malampasan ng mga pagsubok, muli niyang ipinagpatuloy ang paghahanda sa pagpapari hanggang sa tuluyan siyang maordinahan. Sa pagbabalik tanaw sa kanyang sariling karanasan, ibinahagi ni Maniti ang ilan sa mga hamong kinahaharap ng simbahan sa paghikayat ng mga bagong bokasyon. Isa raw sa mga nakikitang dahilan ng pag-atubli ng ilang kabataan ay ang pananaw na mahihiwalay sila sa makabagong mundo at teknolohiya. Isang dahilan po siguro yung teknolohiya. Kasi akala nila kapag pumasok ng seminaryo, you will be separated from the real world, especially the digital world. Pero alam po ninyo, ganun din yung naramdaman ko nung una. Mahirapan ako, hindi ko kakayanin na walang cellphone, walang gadget, whatsoever. Subalit kabaligtaran daw ang kanyang naging karanasan nang muli siyang bumalik sa seminaryo. Pero to my surprise, pagdating ko sa seminaryo, ang saya-saya pala. Bukod sa nagdarasal, may mga pag-aaral din kami, may banding kami, may sports kami, basketball, volleyball, may mga socialization kami. Very interactive po pala pagpasok sa seminaryo. Kaya wag po kayong magduda na hindi nyo kakayanin na pumasok ng seminaryo. Tubong sa Pangbato, Angeles City si Maniti at pumasok sa seminaryo noong 2003. Nagtapos siya ng philosophy at theology at nagpatuloy ng mas mataas sa pag-aaral sa Catholic University of Louvain sa Belgium. Nagturo rin siya sa Holy Angel University at nakapasa sa licensure examination for teachers noong 2017. Matapos ang mahigit 2 dekadang paghahanda, naordinahan siya bilang pari noong June 9 sa Baguio Cathedral at magsisilbi sa Divine Mercy Parish sa Baguio City. At sa naging proseso anya, naisabuhay raw ang kasabihang pagkahaba-haba man ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Pinagnilayan ko, nagkaroon po ako ng spiritual direction for the past 2 years while studying at the Catholic University of Louvain. Then, doon ko napagtanto na the good Lord is still calling me. Kaya nga po, this priesthood of mine, it's a 23 year in the making.
So kung tutusin, 10 years sa seminaryo lang ang formation. Usually, it took me 23 years. So parang doble yung taon na ginugol ko para maging pare. And isa po akong patotoo dun sa kasabihan na yun. Lumiko-liko man ako, pero naniniwala ako, base nga sa homily ni Father Vic, sa simulat sa pulpa, sinapupunan pa ako ng nanay ko, tinawag na ako. Itinilaga na ako para maging pari. Napatagal lang ng konti, pero natuloy din po sa pagpapari. Sa huli, umaasa raw si Maniti na mas marami pang kabataan ng mahikayat na makilahok sa mga gawain ng simbahan at pagnilayan ang posibilidad ng bukasyon at paglilingkod, maging bilang pari o sa iba pang paraan ng pagtulong sa komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.